Hindi ta. Si ano? Ang pinaka-hepe si Gundaya. Kaya ang ano, isang kumanda yan. Bye! Sir Pax, calling! Sir Pax! Ah, Sir Pax! Ay! Sir Pax! Pwede rin. Happy na yung bayon tela ng gawa yan. Happy na yung bayon gawa. Ay, ba kayo na? Tingin mo lang yung nanay niya. Manilis po yan siya.